Oh, bakala ka mo manok. Manamit mananam. Manok da manok. Baka ka mo manok. Tagpulo. Dala ML. Dala ML. Sino pa alam mo ma'am? Ryan. Hindi, doon kasi mama may traffic na rin. Kabalo ka ko anong side A, side B sa mga kalalakihan. Amo na siya ang kung maglago ng sapiak, bilis karon din nila ilabrep, ma side B na. Oh, so aring pamangkot na ko no. Ang mga babae ka side A, side B man. Wala. Have you tried? No. Wanna try it? No. Hindi na, mas Mel, hindi mo portfolio. Thank you. What's your name again? Ryan. Thank you. Mami nga po, hindi ka pa magbatasig ng ma'am. Hindi lang ano, halo nga. Kaya. Baka dahil. Kabalo ka ko ng side A, side B sa mga lalaki. Kabalo ka na hindi. Amo na sa ang grip nila, akong lago na, side B naman. Ang mga babae, gamo man na. Wala. Sabi. Thank you. Ladies and gentlemen, candidate number 1, Halin Saulingan. Yung mga bakit, sino may nubyo, sino ka tatlo? Tatlo dito mo? Hindi pwede na, pata. What's your favorite color? Ano na mo color? Blue? Todo ko nung kung anong favorite color ninyo kung sa mga babae, mo na kuno color kapante nyo. Basta way ko magapante. Sige, mula na, thank you. Ano ko mo